What's up potatoes? What's up sa inyo mga patatas? Babalik naman tayo guys syempre sa panibagong video. So itong vlog na to, itutuloy lang natin yung nakaraang vlog. Yung nagpa-lower tayo, no? Andito yung final na itsura niya guys. So, pero may mga babaguhin pa ako. Kaya ako ginawa ng part 2 guys kasi medyo may mahaba yung vlog. Kasi pag tinuloy-tuloy natin, no? So ginawa ko ng part 2. Tapos ito na yung final episode nun. So tapusin nyo sana, no? Syempre nandiyan pa rin yung mga cinematic shots natin. Mga montage, mga local tracks na gagamitin natin. Nandiyan pa rin guys, no? So ayun, sana tapusin yung video. Yun, tuloy na natin. Let's go! Gaganda ng umaga, silip mo na sa labas ng bintana. Wala nagbago, ganun pa rin sa paligid ko, tanging nagara. Tapos na kong humilata, nasasabik na yung bata. Ilabas yung mga barang tinago ko dun sa baul para may pakilala. MJ, okay na lang mo na ako, let's play. Basang-basa ka na parang naka-x-ray. Pay talaga sa piti mo na malaim. Ilang daliri kaya ang kalalabasan? Sudsud-o. Lumaki yung gulong eh, no? Gago, ayun na. Ayun na. Lumaki yung gulong, no? Parang lumaki. Oo, lumaki tignan. Siyempre, bumaba eh. Uy! Uy! Gago, sakto yung likod. Sakto Uy, ayun na. Hira naman kasi mga kita ganyan eh. Dumi kasi, sayang. Dumi yan. Ilan yan? Ilan yan? Yan, one finger. One finger, boy! Pero i-ganyan mo, maluwag. Huwag mo itagil. Pag ganun. Pag ganun talaga dapat. 0.5 Ben. Oo. Bababa pa yan, boss. Pag sumakay. Gusto niya yung 0.5 Ben. Bababa pa yan. Ganda nito. Kasi pag na-power. Oh, power steering natin. Wala pang ano, iniipon pa. Papi, binubuyo ako eh. Isa-isa lang. Pupuli exhaust ko pa yan eh. Oo. Kung nakakita ko nito, parang gusto ko nang... Bumabalik, no? Oo. Papi, shoutout mo na sa shop mo. Shout out ka Gym Auto Parts kay Ayun, oh. boss. Nasaan tayo ngayon? Sa BME Street, Mirror, corner BME Street. Ayun, sa Banawe, no? Banawe. Malapit sa Banawe. Ayun guys, so para sa mga magtatanong, dito tayo nagpa-lower. Silipin nga ulit natin. Sabi sa iyo. Gago boy, ayun na nga. Basta. Malayo pa yung tapalodo mo, boy. Shit. Pang picture na, pucho, ilang nagpi-picture dito, isa, dalawa. Test drive niya guys, no, kasi ako yung may hawak ng camera. Tignan natin. Paano ba yun? Di na kontento sa puro ambon. Hinubog ng panahon, kakaigip sa bulon. Hiling sa Panginoon, gabayan pataas ako doon. Nasana'y ilawan kung saan ako paparoon. Daming misyon na hindi madali, daming mali. Aral na kita sa... So yun guys, so tapos na tayo magpa-lowered. Salamat kay Ash, saka kay Papi JR Go, yun. Shoutout ulit sa J-Mar Auto Parts sa pag-lowered, no? At ang ganda, oh! Grabe. Yes. Hindi na tayo bubuyuin ng mga lowered natin to. Kasi lowered na eh. Makina na lang, no? 4EFT, meron dyan, boss. Next natin na gagawin guys, pictorial na, no? Oh, Madumi, pero sige, pwede na yan. Tara na, let's go guys. Pupunta tayo ngayon sa Chinese temple kasi doon maganda mag-picture, no? Dito sa Banawe area. So, ayun. Punta na tayo doon guys, let's go. So first impression guys, to habang nakasakay tayo dito sa small body natin, hindi siya matagdag sobra, pero ma-feel mo yung difference na syempre naka-lowered ka na. Unang-una pagsakay ko, gulat ako kasi yung baba pala bigla, no? Hindi siya yung bouncy ganun kasi nga lowering spring. Pero kapag nagputol spring kayo, ganun yung mangyayari, medyo benta bounce kayo, no? Another one is meron ding option na torno, kaso hindi ko masyadong trip yun kasi pagkakaintindi ko may gagalawin sa ano, sa mismong shock or something, babawasan ganun para maging lowered. Pero stock height, stock feel pa rin. So hindi ko yung trip kasi bago lahat ng shocks nito eh. So sayang naman pag pinagalaw natin. So kaya nag-lowering spring tayo. Saka madali, no? Para gusto ko bumalik sa stock height, madali lang. So overall, solid. Ang ganda ng kinalabasan guys, no? Mas lumaki yung gulong natin, mas lumaki tignan pala. Tapos nakakapanibago guys, no? Kailangan natin bumagal. Kailangan natin mag-slow down sa mga lubak. Kasi hindi ako sanay kasi yung mga ganitong lubak guys, baraba lang naman tayo, no? Dahil masyado sanay sa ganito. So ayun, mamaya mahirap na mag-vlog, mahirap mag-vlog guys. So, picture muna tayo, punta muna tayo doon sa Chinese temple. Tapos ay, we'll go from there guys. Let's go. Sal ko na tali ang iset. Boost ay gamit ko ay 4-5. Di naman lahat nandito na uwi sa iyong bahay. Trabaho lang, bro, walang personalan. Guys, pag naka-coil over kayo. Kaya nga eh. Ayun o.
Picture niya pa. So andito na tayo sa Chinese temple guys, no. Papakita ko na yung final look ng naka-lowered nating small body. So ayan, gagawa lang ng montage. So let's start. Let's go. Huwag ka sa'kin na tumawag, di na rin ako papayag. Huli na nung nang hinayang, kita mo ngayon yung sinayang. Huwag ka sa'kin na tumawag, di na rin ako papayag. Huli na nung nang hinayang, kita mo ngayon yung sinayang. Sabi ko ako'y iba, ngayon ay ramdam mo na, kiliti di niya mapadama. Gusto yung sa'kin madama, ginusto mo yan diba? Sa'kin ikay kumawala, napunta ka sa wala. So yun guys, so tapos na may mag-picture taking and nakita nyo kung ano yung itsura ng small body natin. So sana maganda yung kinalabasan, no? Napunta tayong gabi guys, no? Medyo nakakapagod pero masaya ako kasi lowered na siya. New look na naman para sa small body natin guys, no? So susunod natin dito, full exhaust na guys, no? Kasi ngayon naka-chambered tayo, medyo naka-scope tayo, medyo maingay. Thank you sa lahat ng nanood and sana nagustuhan nyo yung pag-lowered ng small body natin. Marami pa tayong mga gagawin dito. Susubaybayan nyo guys, no? Thank you and sana nag-enjoy kayo. Peace out guys. Matay tech boobs gang parang spaceship. Malupit na visuals kaya sobrang lit. We don't do cocaine parang Cobain. Pero After na nagtatapos yung vlog natin guys about sa ating pagpapa-lowered guys, no? Alam nyo nga guys, no? Stock look ako. Stock yung gusto kong itsura. So tatanungin nyo bakit ako nagpa-lowered is may mga nakikita akong naka-lowered na A92 guys, no? So parang medyo gusto kong matry, alam nyo yun. Tsaka kaya nga lowering spring yung kinuha ko para if hindi ko natripan yung pagkabagsak ng auto is pwede natin ibalik sa dating look, sa stock look, sa stock height. Kasi minsan kapag dumadating tayo sa car meet, pag yung auto mo wala masyadong, yung malinis lang ganyan. Stock height, yung stock ganito. Para siyang pang ano, yung pang car meet na mga medyo mas nakakatanda sa atin, yung mga pang purista, 'di ba? Eh syempre dahil tayo medyo bata pa naman. So, parang kailangan natin makasabay sa trend, no? Para sa akin lang yun guys, huwag yung mga tao kasi dyan eh, no? So kaya nilowered natin ng konti para medyo aggressive yung itsura, tapos para medyo lumaki tignan yung wheels natin. Kasi 14s lang yung live-in guys, no? Tapos para pala sa mga magtatanong kung magkano yung inabot ng papalowered natin, mura lang siya guys, no? Hindi siya masakit sa bulsa, hindi siya lalagpas ng 5k, no? Hindi siya lalagpas ng 5.5 sa akin. Yung mga boots ko sira na, so kailangan palitan, nilagyan ng mga stopper. Pero optional yung mga yun guys, no? So kaya medyo tumaas na konti. Pero kung gusto niyo lowered lang talaga, hindi siya abot ng 5k. Tumurong-mura sa kanila, no? Mabilis yung gawa. Sabi nga nung isang nag-comment, akala mo pit stop pag nagpagawa ka doon. Kasi mahigit 6 yung gagawa sa isang kotse, no? Lalo na pag wala silang ginagawang iba. Lalo na pag ikaw lang yung customer. Parang pag sinabi mong i-lowered, ano agad, no? Titirahin agad nila. Sa isang gulong parang dalawa yung gumagawa. So napakabilis talaga, no? Parang magpaparis ka lang doon, pagbalik mo naka-lowered ka na. Pero syempre ako gusto, syempre binablog ko nga kaya nagstay tayo doon, no? So kung gusto niyo malaman kung magkano talaga yung specific price, PM nyo lang si JR Go Facebook page, message nyo lang sila guys, no? Sobrang bait ni JR Go guys, no? Napakabait, kausap. Para sa mga nagsasabi dyan na mags na lang ang kulang, eh pag-isipan ba natin yun guys, no? Kasi nga syempre gusto ko talaga na yung itsura malinis lang. Kasi parang pag nag-iba ako ng mags, let's say nag grota na Rota Grid, no? Medyo mag-iiba na yung itsura, medyo sporty na. Hindi na yun yung trip ko, no? Ang trip ko talaga medyo stock yung itsura, naka-lower lang konti, tas malinis natin yung mga ganung bagay guys, no? Para malinis lang. So baka matagal pa tayo guys, no? Matagal pa tayo magpapalit ng mags kasi nakita nyo naman sa dati nating vlog, no? Pinuntan pa natin sa Bulacan, binilihan pa natin ng bagong gulong, so gastos na naman, no? Yun naman yung update natin sa auto. Kasi sorry hindi share sa inyo ano yung mga pinaggagawa ko sa auto kay Cory sa Corolla natin, di ba? Kasi syempre meron tayong mga nanonood ng Corolla dyan na gusto yung clean look, baka gusto na yung ganung itsura, so sinama ko lang sa vlog guys, no? Pero review na ulit tayo ng auto next episode, so ayun, subaybayan nyo lang ulit guys, no? And thank you ulit sa mga lahat ng nanood and kita-kita tayo sa mga susunod na video. Peace out guys, let's go! Mga kalimang sa